LORENZ BARRERA. Hi mga kalayon, it's me Lawrence ng Buhay Mo, and again for another vlog. So for today's video, gagawa tayo ng panibagong video guys. So before we start our video, so meron pa akong collaboration, KRISTINE CIELO and then Midilin. Basta isa siya sa CHARARAT squad guys. So yung collaboration this day. So ang gagawin namin vlog is how to make a slime. Makakasama natin ngayon sila sa vlog nito. So, salamat sa ko. Let's go! We got history, got me feeling the So first guys, kailangan natin ng bowl. Mga bowl. So, bowl. Tapos, lalagyan natin ng Glue. Meron tayong glue guys. Ano nga ito? Poster color. Mga silver jazz. And then, meron tayong screen. So, ngayon guys, ano una natin gagawin? So, lagyan natin ng glue. Tigaw. Ano ba? So ito guys, naman natin lagyan. Ito yung sumagot. Ilang So next, spoon. So meron na po kaming glue sa bowl. Yes. Next guys, anong gagawin natin? Lalagyan natin. Baby oil. Baby Gusto mo. Ilang chop. Dalawa? Tatlo? Alin? Baby oil guys. Baby oil. Tayo lang tayo. So next, shake. No shake. Next guys. Strawberry lang. Strawberry. So next guys, Buuin natin guys.
Kamot mo. Hoy! So, yun. Natapos na po yung akin. So, Tapos anong sunod natin gawin? Yes, lalagyan namin guys ng design. Spicy girls. Paano ni mga kanya? So, sana na-enjoy kayo this vlog, guys. How to make a slime. So, thank you for our new collaboration. Subscribe kayo sa kay KRISTINE CIELO Blanco, guys. And then sa kanyang page, ilagay ko sa description box. So, pumunta din kayo sa kanyang, wala kayong YouTube channel. Facebook. So, punta kayo sa kanyang Facebook page, guys. Ilalagay ko lang din dyan sa description box. So, CHARARAT. So, yun lang, guys. I hope this video is thumbs up kung nagustuhan nyo to this vlog. So, please don't forget to like, share, subscribe, click notification bell for more updates and for more upcoming videos. So, we'll have mga likes. See you for our next vlog. Bye! LORENZ BARRERA.